mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Narito na ang mga nagbabagang balita. Pagnanakaw sa convenience store sa Kalinga, sa pool, sa CCTV camera. Halos 4 na milyong pisong halaga ng marijuana na diskubre sa Kalinga at Benguet. Clearing operation sa Banawi, Ifugao tinapos na ngayong araw. Online loan registration ipinakilala na sa Baguio City. At robot waiter ng isang restaurant sa Baguio kinagigiliwan. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyanan a Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Sa pool sa CCTV camera ang nakawan sa loob ng convenience store sa Tabuk City, Kalinga. Magbabalita, Ren de Guzman. Sa kuha ng CCTV camera ng H. Viloria Convenience Store sa Tabuk City, Kalinga, nakuha na ng pagdating ng isang sasakyan. Bumaba rito ang isang babaeng nakaputi, nakaitim at nakakulay rosas. Bandang 1:39, nakuhanan na ng CCTV camera ang babaeng nakaputi at makikitang may hawak-hawak na produkto. Maya-maya pa, lumapit ito sa kasamang babaeng nakaitim at isinuksok sa jacket nito ang produktong hawak. 3 beses itong nagpabalik-balik sa lagayan ng mga produkto at inulit ang naunang ginawa. Pagkatapos nito ay kinuha ang basket na may lamang isang produkto. Hindi na nahagip pa ng kamera ang mga susunod na nangyari. Diretso po sila lumabas, hindi po sila nagbayad, and then diretso po sila sa sasakyan nila. Yung sasakyan nila na nandun. Aabot daw sa 18,000 pesos ang halaga ng produktong tinangay ng dalawa. 1:30 to onwards ng hapon, PM po. 2 beses po nangyari sa amin to, pero yung pangalawa lang yung nakuha namin. Yung pangalawa pong kinuha nila, pangalawang araw nang pumunta sila dito, ma'am, is yung mga gatas po, yung mga like Ensure, yung mga beer brand, yung mga medyo mahalin. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang mga pulis ng Tabuk dahil kasalukuyan pa rin silang nagsasagawa ng investigasyon. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Halos 4 na milyong pisong halaga ng marijuana ang nadiskubre ng mga pulis sa kabundukan ng Kalinga at Benguet. Magbabalita, Charles Limon. Sa kabila ng masungit na panahon, hindi nagpatinag ang mga pulisya ng Benguet sa pagsira sa mga nadiskubreng plantasyon ng marijuana sa Barangay Kayapa, Bacon, Benguet. Aabot sa 2,100 na mga tanim na marijuana na nagkakalaga ng 420,000 pesos ang nadiskubre. Sinunog naman ng mga pulis ng Kibungan ang nadiskubreng pinapatuyong mga dahon ng marijuana kahapon sa Barangay Takadang, Kibungan, Benguet. May bigat itong 10 kilo at nagkakalaga ng 1.2 million pesos. Hinala ng mga pulis, handa na itong ibiyahe para maibenta. Sanipuwersa naman ang PIDEA, PNP at militar sa operasyon sa Barangay Buscalan, Tinglayan, Kalinga noong Martes. Aabot sa 10,000 na piraso na tanim na marijuana ang sinira ng mga otoridad kung saan nagkakalaga ito ng 2 milyong piso. Walang nahuling cultivator sa lahat ng mga nasabing operasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Samantala, nais ngayon ni Senator Pia Cayetano at ng ilang eksperto na maibasura na ang vape bill. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. 2012 nagsimulang manigarilyo si Det. Mula sa 3 piraso kada araw, umabot sa isang pakete. Di ba mabaho, tapos parang ang sakit sa dibdib, lalo na pag nasusobrahan mo. Kaya taong 2020, mas pinili na niyang gumamit ng e-cigarette o vape. Hindi siya mabaho. Second, hindi rin siya masakit sa dibdib. Tapos, mas okay kasi sa panahon ngayon, most likely, vape po yung ginagamit para po maiwasan din yung pag-iyosi. Naniniwala siya na mas maiiwasan ang anumang sakit kapag e-cigarette ang ginamit. They are not helpful for quitting. No, they will help a few smokers, but the majority po become dual users. If we look at all the evidence that exists up to today from the past 20 years, wala pong ebidensya na it is significantly less harmful. And in fact, marami na pong studies showing that it is significantly harmful. Ayon sa grupo ng mga doktor, aabot sa 110,000 Pinoy ang namamatay kada taon dahil sa smoking-related diseases gaya ng lung cancer, stroke, heart attack at iba pa. Sa Senate Bill No. 2239 o ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Productions Regulations Act na mas kilala bilang Vape Bill, maaari nang bumili ng vape ang mga 18 anyos pataas. Pinapayagan ding maibenta ang iba't ibang mga flavor. DTI ang magsisilbing regulatory board. Ipinakiusap naman ni Senator Pia Cayetano, mga eksperto at ilang mga pinuno ng mga ahensya na i-veto muna ni Pangulong Marcos ang vape bill. In the past administration, the secretaries of various agencies, mga cabinet members, supported the veto of this bill. DOH and FDA ang nanguna dyan. DepEd, Secretary Briones, nagsulat ng position paper urging the President to veto this bill because makakasama nga sa kabataan. And Department of Finance. That the Philippine Heart Association is one with the many medical organizations in the country which are calling for the veto of the vape bill. Speaking for the cardiovascular system, which is the #1 cause of death among the Filipinos. Ang e-cigarette use po is associated with a 34% more likely to have a heart attack, a 25% more likely to have coronary artery disease, and 55% more likely to suffer from depression or anxiety. Ang kanilang panukala, gawing 21 years old pataas ang papayagang bumili ng vape at ipagbawal na ang mga flavored e-cigarette juice na nakakaengganyo sa mga kabataan. Nais rin nilang ang Food and Drug Administration ang maging regulatory board pagdating sa vape bill. Ang kanilang hinaing at mensahe ukol dito ay ipinaabot sa opisina ni Pangulong Marcos noong July 8. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita para mas matulungan ang mga maliliit na negosyante sa iba't ibang bahagi ng Hilagang Luzon, isinusulong ang online loan registration. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Para sa poultry farm owner na si Aling Regina, nais niyang makapag-loan para mapalago ang negosyo. Malaki po ang naitulong niya po sa akin kasi nakuha ko po yung mga stock ko, nakabili na po ako ng mga ibang kailangan po sa store na pangbenta po. Mas madali raw ang proseso kapag online. Mas okay po sa akin sa online kasi mas madali po kahit nasa bahay, pwede mo nang gawin po yun. Ngayong araw inilunsad ang Rise Up program sa Baguio City. Ito ang kauna-unahang online loan registration para sa mga micro, small and medium enterprises sa Northern Luzon. Kasama ang ilang mga local government unit at mga beneficiaries, pinangunahan ng Small Business Corporation at Department of Trade and Industry ang programa. And we'd like them to get into our loan portal so that they can access easy soft loans. When I say soft loans, the terms are very liberal, okay, and that they can easily access it via online, our online portal.
So we'd like to do that because we'd like to draw in as much as possible the MSMEs from the more, the farther away places so that they could be more included. There'll be greater inclusivity into the mainstream. Ilan sa mga loan programs ay ang tourism loan para sa mga tourism-related establishments, tindahan loan para sa mga sari-sari stores at small-scale groceries, at multi-purpose loans. It's very important to support our MSMEs because they constitute 99.9% of all the registered businesses in the country. Okay? And they provide more than 60% of all the employment in the country. But they have very limited prospects for growth. Sa ilalim ng programa, maaaring makapag-loan ng 50,000 hanggang 5 million ang mga MSMEs. Maaari nila itong bayaran buwan-buwan sa loob ng 3 hanggang 5 taon. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sa pag-asang maprotektahan ang mga kakaibang ibon na makikita lamang sa Baguio City, pinapasikat ngayon ang bird photography. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Isa sa mga kilalang photojournalist ng Baguio si Noli. Lingid sa kaalaman ng marami, swak daw ang lungsod para sa bird photography. Yun, lumipad. Yan, pag lumipad at tanggalin mo na to, tapos sundan mo na. Yan, yan. Yan, yan, yan. Kabilang sa mga natukoy na ibong nakunan ni Noli ay ang mountain shrike, Eurasian tree sparrow, yellow-vented bulbul at brown shrike. Barangay Mirador daw ang best spot para kumuha ng litrato. Gabi lang kasi, kaya, alam mo, gigising ka ng alas, kasi nakikita sa alas 3. Gigising ka ng alas 3. Oo, ganyan. Oo. So, tsaga, and then, of course, birding equipment. Kasi matataas sila eh. Oo, so kailangan yung lens mo abutin niya yung ibon ng at least yung frame malaki-laki rin siya. Oo. Si Noli ang nanalo sa katatapos lang na Titit Bird Photography Contest. Inorganisa ito ng City Environment Parks Management Office bilang bahagi ng pagdiriwang ng Saleng Festival. So dumapo dun sa kung saan ko nakunan siya. Dumapo doon, tapos tingin ang ganun. Oo. So, nung tumingin siyang pakaliwa, at ang maganda, lalo pang kumapal yung fog. So, yung green sa likod, yung trees, yung parang nawala. So, puro puti lang siya. So, naging, yung bird lang, saka yung branch, yung nakunan ko. Ganon ka-importante yung photography, bird photography sa awareness na dapat hayaan lang natin silang wag natin silang anong bang tawag, batuhin or yan para sila din we share this earth all living things kaya dapat respetuhin natin yung Oo. Higit 30 taon ng photographer si Noli. Ngunit nitong pandemya niya lamang minahal ang bird photography. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, clearing operation sa Banawi, Fugao, tinapos na ngayong araw. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols.
And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Napagdesisyonang tapusin na ngayong araw ang clearing operations sa mga critical areas ng Banawe, Ifugao na naapektuhan ng pagbaha at pagguho ng lupa. Magbabalita, Charles Limon. Halos 2 linggo na ang nakakalipas matapos ang pagguho ng lupa at pagbaha sa bayan ng Banawe. Napagdesisyonang tapusin ngayong araw ang clearing operations. Isa sa mga abala dito ang 2nd Ifugao PMFC. Yun sir, ongoing po ang clearing operations in different areas in Banawe sir. Ngayon yung mga residents na lang yung mga nagre-request na magpalinis ng kanilang drainage, yung mga area na, mga drainage na nasa area nila. Noong linggo lang, muling naranasan ng bayan ang pagbaha at pagguho ng lupa. Mabuti na lamang at gumanda ang panahon sa nakalipas na 5 araw. Almost 1 week na po wala pong ulan. Kaya hindi pa po natin nakita kung ano po yung result po ng ating paglinis sa mga drainage. Aabot sa 120 na mga personnel ng 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company ang nagtulong-tulong para sa paglilinis sa loob ng halos 2 linggo. Katuwang din nila ang militar, BFP at mga DRRM offices ng Banawe at Lalawigan. Handa naman daw ang mga pamahalang lokal sakaling bumuhos muli ang ulan. I think this is not the first time. I think is one of the several times wherein there are flash flood in the municipality of Banawe. But this time the water is stronger. And the cause of this was the erosion of the side slope of the mountain. Sa huling tala ng DSWD Cordillera, aabot sa 6.1 million pesos na ang halaga ng tulong na naihatid sa 10 barangay sa mga bayan ng Banawe at Hungduan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Sa iba pang balita, wagi ang mga taga-Benguet sa katatapos na National Dance Competition. May kwento po si Sofia Pagaduan. Panalo ang 6 na mananayaw mula Benguet sa katatapos lamang na 2nd Philippine Superstars Open Dance Championship. Ginanap ito sa Dance Vision Arena, San Juan City, Manila noong 16 ng Hulyo. Ilan sa mga nanalo ay si Jason at Mark. Naano rin kinakabahan kami kasi madami kami kalaban, especially na ibang place sila like Cebu, Manila, and in other places. Siyempre parang there's the point na, Lord, ang daming kalaban, how is this? The competition was overwhelming kasi nga po, mas marami po siya compared sa previous na nasalihan po namin. And siyempre, since mas marami po kaming kalaban, sa kabila ng matinding kaba, 8 parangal ang natanggap nila sa magkakaibang dance competition na kinabibilangan ng Latin, tango, quick step, samba, and cha-cha dances. Umabot ng halos 40 ang mga sumali sa iba't ibang categories. yung meron po talaga sa team namin is yung teamwork po and yung bond namin as a team. I think without it, feeling ko hindi po kami magsasucceed ng ganitong level. Kasi kami po, we are trying to help each other. Hindi po namin tinitignan na kalaban namin yung isa't isa. We try our best to share whatever we can to help each other and also with the guidance of our coach, si Ma'am Charibel. Si Jason at Mark ay miyembro ng Benguet Dance Sport. Nabuo ang grupo noong pandemya. Sila rin ang gumawa ng kauna-unahang dance sport camp sa Benguet nito lamang Hulyo. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. So, under the Constitution, only Filipinos can acquire real property in our country. And a non-Filipino cannot acquire or hold title to private lands or lands of the public domain except by hereditary succession. So, kung ikaw ay nag-immigrate sa Amerika, at naging American citizen ka, pagbalik mo ng Pilipinas, hindi ka pwedeng bumili ng lupa. Why? Because there is a bar for non-Filipinos, meaning there is a prohibition for non-Filipinos to purchase, whether titled or lands of public domain. Mag-apply ng town site sales application, mag-apply ng miscellaneous sales application, mag-apply ng ancestral land application, hindi pwede for a naturalized American. When is it allowed by the Constitution and by law? Doon sa succession, meaning kahit Amerikano ka, but your parents who are Filipinos owned property at sila ay namatay, at kayo ang heirs ng iyong parents na namatay, then you can own and register yung share mo doon sa inheritance na binigay ng inyong parents even if you are not a Filipino. So that rule remains to be a rule, and this is provided for by David Emiliano and Emiliano Calariang cases decided by the Supreme Court, as well as the Halili versus Court of Appeals case ng ating Korte Suprema.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Robot waiter ng isang restaurant sa Baguio, kinagigiliwan ang kwento. Susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin ang itry. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Kinagigiliwan ngayon sa dinarayong restaurant sa Baguio City ang isang robot waiter. Kung bakit, alamin sa kwento ni Randy Guzman. Hi, here's your meal. Please get your tray. Aliw na aliw si Jomel sa kanyang almusal sa Good Taste Restaurant. Ang nag-serve kasi ay isang robot. Thank you! Bye! Exciting kasi first time na makareceive ako from a robot ng food, so something na unusual. Bukod sa nakatutuwa ang robot, mas panatag daw siya para sa kanyang kalusugan. In a way, parang precautionary measure given na may pandemic pa. So may advantage din yung robot
in a sense na maiwasan nga yung contamination ng germs. Hi, here's your meal. Please get the tray. Napabilib din dito si Jumil. Thank you. Bye! Ang ganda ng pathfinding niya. Yun yung masasabi ko dyan, maganda lang yung pathfinding niya. Nahanap niya yung table ko, tapos yun. Si Good Taste Robot ang bagong katuwang ng restaurant. Sa libo-libo kasi nilang customers kada araw, halos 100 lamang ang kanilang trabahador. Pag sa peak time po, kasi kumbaga sabay-sabay ang pagpasok ng tao, sabay-sabay din yung paglabas ng pagkain na kailangan i-serve. Hindi naman kasi pinipili yung kung anong gagawin, lalo kung maraming nagtatawag na customer. Kaya yun, laking tulong tong robot na at least tumutulong sa pag-serve. Para malaman ang pagdadalhan ng robot ng in-order na pagkain, itatype lamang ang table number. Meron itong software sensor na siyang nagtuturo sa robot ng direksyon. Tumatabi ito kapag may nakaharang sa daraanan. Kaya nitong tumagal ng 12 to 24 hours at 4 to 6 hours lamang ang charging time. Pinawi naman ng pamunuan ng restaurant ang pangamba ng mga trabahador na mawawalan na sila ng trabaho dahil sa Good Taste Robot. Ay hindi po, sa kasalukuyan hiring pa po ang Good Taste Restaurant po. Hiring pa rin po. Ang gamit lang po ng robot na ito para at least may katulungan po kami sa mga gawain na hindi po namin makaya, lalo sa maraming tao po. Mayroon mang kamahalan, plano ng restaurant na magdagdag pa ng mas maraming robots na makatutuwang sa pagbibigay serbisyo sa mga customer. Thank you. Bye! Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Gusto mo bang maging updated sa balita at